Marang doon pagkaga baga, tawag na naman na. Kaya lang ka tayo makapakas na yung shooting tam. Pero tao mo naman Ayun, yun. naman na rin. Oo, hindi man talaga makakunta mo si Oo, tang. Pero nga yung pag aga nga, tao mo naman tayo. Dahil pag nalo, dito ko naman karigo sa kawo, baka may dito. Ay, Magandang kalay mga pagkatang. para tinatirang ay. Wala kami Ayun nakalawa. ka mang ginawa. Maestro ka. Gusto ka na natin. Ako mag-split ako na Magsin credit. ka sa mga picture na rin ni ko. Kailangan na credit na yung Magsin ka sa picture rin ni ko. Mas moral. O Yan kano, na, yan. malabubo, no? Pakila. ako doon naman na credit na credit altilaw. Ye, ye. Ugod, sige. Yung mudi po sa katikang bilis mo nga. Ito mga alsaldi nga. Bukong ko ito dito. Makatawag ng banta na nga. Ako doon kasi nga ay takas ba mo pa ito? Naging busy si Pang Mudi. Ha? Naging busy Pang Mudi. Yan rin. Nalito nga magka. Panel namin. Hello. Marapi ka, yun ah. Marapi ka. Marapi ka. Marapi. Kira ka. Hindi ko dito sa rarungan sa dati. Makawa. Marami ka. Parang matarang kumpira ida. Ako. Pinapi. Pera ko nga kaya may ito. Babalong na urag ako dito. Hindi pera. Bugin sa nito. Mapila do. Mapila. Lumayin ka ang iya. Stag mo ayaw mo nila. Ha? Stag Imo. Sige. Diyan. Pagpikapot ko na dito. Tungkol. Yan eh. Tapos na. Yoy! Kasi matabi. Diyan. Diyan ka. Ah, sito mo na ako. Kuya nang ready maybe. Tawa na sumpa ka. Pati. Wala ka ba kayo? Pinaba ka sa mga. Pinakutay ng dito. Para sa Marala ako ba si Ibu yan? Mare.
Halina. Ako nga nga, Kasi magbasa sa ano, tawag nito nito to. Dahara man ito kaya sila ano ikon lang tapos sino daw nga ito sa may sarang baga. Ako, si Kuya, nagko si kay Papa niya baga, naman ako nga sa may ka. Ilait ka. Uy, si Kuya, ito mo, ito, kata ako, wala ka ba? May kasalang ka. Di ba? Di ba kang may nag-iwal kay ni Buyan? Nag-sparring ba si Binario? Tapos si Ate. Tapos na daw ni si Binario, vlogs. Tapos yun na. Si Bulldog mo. Tapos yun na baga, ako, nagpalitan ni Si Bulldog. Binario. Si Bulldog. Si Bulldog. Ay, nagbabaliktad. Tapos yun ito, ikahanap niyo ba si Binario yung bangkay? Tapos yun, doon sa may kabuyan. Siya ba sa may ano? Diba sa corner? Diba ba sa piyo ito May nalagyan? ayam. Kami ka dyan. Madumang ka, Alex. Tapos dumaan. Dahil yung may dumaan. Tapos ang dumaan si si Buyan. Tapos si Buyan. Nagabot na si Boto? Eh, ikaw. Ang kulit ko yung si Bulldog. Tapos yun ito. Punta ko rin ako pa. Yung square ito, si Bulldog. Sino pa kang libol, di na nakatumbay. Nakatumbay tayo din. Ay, natumbay. Siguro tayo mo. Eh, hindi ko may tabig. Mga lagat tao, hindi na nakatumbay. Tapos, kapag may baga, kami, miss pa rin kami itong sunod na kami, barkada na kami. Partida ito. Bagal. Ano kaya pag-aari? Darayo kami. Yan, darayo kami. Mga tigpumansa lang ba ako sa iko? Part nga kapamilya sila is kapusok na nga. Darayo kami. Iso. Dulo ko yung init. So, Maglapod mo na nakawat mo anong. Nakano ka lang mo sa manual. So, Kung nakakatuba. may manakawat mo. Emmanuel mo. Kung nakakatuba. Kailangan. Ay, kaya. Hindi mo siya tayo. Pero is ano? Space ka ang mic. Di ba, nag-space pa siya? Dapat ang magulo. Okay na. Kung nakakang keyboard. Sino na nga eh. Hindi, nag-drop sa tangay. Nagpipilo pa, no? Ang jubul-jub ko nga. Uy! Hindi mo yung jubul-jub. Ang layo ng daan ako ang uro. Hindi ba siya naka-arapin niya ano? Isip. Pino sa kalayo. Isip. Moto. Yung pulang pit. Hindi, malangero ka. Hindi, mga marami ka. Pag nagkakulay, ano? Todero. Hindi na mas-script sa 8. Taurat, may sa baba ka na nag-aaral ka. Yan ang mga script na 8. Or me. Kaya minadang ko yan kasi nakasunod nagapang-gapang. Ay. Pag yan, sa dala ko na si Rocky ko kalag na ba? May bugkos. May bugkos. Yay. Nagiro. May bugkos. Natin na ito. Bukos eh. Iyo, ay, ito ka nagkata, nagtindog pa nga ito ng ano. Bukos eh. Wala ko na, hindi. Umiyo ng mga ayos. Iba talaga, Juan. Yung pangit ng mga script 8. Kasi may nagala ko, bakit nag-aaral ka ka. Yung utol na bawal script ito. Ah, Kaya ba ko script ito? Nagiro. Sana ako dismala ba?
Ano ito mama? Tayo na nagpunta. Camera, kalatang sinit api yung pagkara pa sa kalatang. Ikaw, ito na yun. Hindi ako nalipid yung tingin. Sa diyo, tunay. May babae ngayon nag-abin sa Jessica, so na siya ito, nagkulang, nakakatiya na, so anong sumo. Doon si Ngayok, nagsabi si Gil. Tapos, bigyan si Sir Shell. Tambak ko yun, tambak. Kapag ako na lang, tawag din. Kasi magkukulang break sa tao. Hindi ko napansin. Sabi ko sa ito. Hindi ako. Pero nawara lang. Guru-guru mo, abay nito baga, abang rin siya namin. Tapos, abay nito, kung gusto ko yung unaan ko dito, pero babas ko ito. Dahil nag-inop na ako, sakit ka na ako, balik ako sa album ko. Nagkakamas ako. Sinusuga ko, dalagan. Ako sa... Kapag ako naman. Ha? Karaman. Ha? Hindi ko rin. Yung... Ikaw, Sira ako. Papat na. Sabi ko na. kahit matapadaklan. Kako po. Marami, may bago ko pinakape. Wala. Mga grade delivery na ako. Wala na ko ganito. Wala ako maayos naman. Inutot pa sa sapatos ka ito ganito. Pinapin ko nga. O ano, pinapin mo daw sabi ni Tupi. Ano, pinapin mo daw, kinutong ka. O siya muna, napapatos. Ako niya makasapat niya. Ikaw ka mga tao. Bagnan yung babakalong ko ba naman. Paano man ako makapag na nakulo lang. Dadaraw. Oh, no, sabi ko. Namumulot lang mo kaya. Namumulot Wala. Sa galit mo ba gadi may nakabitin na tao ko. Yan to. Sa galit mo may nakasarap ko mo nila. Tumayo ko wala mo ko nito. Sinda? Kung nga kasi lalaki pag may double gano. Sinda? Hindi lalaki na double gano. Tawag lagi. Ay, baka man ito, ano? So, ano? Ano ba? Pero sa hindi ito. Ah, Ito? Hindi ka naman dati. Ito ba ito? Tunay ko ba ba si? Ayaw pa. Ano yung mga ano yan? Hindi ba gamot na nasa makirita. Punta kumain ko. Balaw mo ka. Pwede. Ay, piling ko makita na ako. Pagdok bago. hindi mo lang ganit Di si pa Ate. ito na. Hindi mo yan pag-isot yung camera.
Yun o. Otra. Hindi pa kulit. Baca gerak. Ito na ka, makakalit Yun o nga, hindi pa kulit. Yan. Lumaw yung dito sa ito ng babae. Yun. Ano mo? Yun. Ito masali na pa niya, ito sali na pa ako to. Dinays lang pa na. Wala mo. Wala, yun yung ayip mo ito. Binagsabot niyo pag subaba. Kanino po? Mga isang ba't mo? Oh. Yung... Sinapak ko na po dito. Ay, hindi na bumawa. Go Ay, Okay, ipabalik ko pa naman ang Kaya tiray sa akin. Nandiyan ba lang yun ako? Kaya sinapak pa lang si Papa. Isay? Alin na yun eh. May gusto sa ayan na aswan mo. Dahil Yan sila, nag-video na lalaki. Yung sa Louis tayo. Ano sabi niya? Ang ino to ka. Dito mo na nakikig, gawas at gawas. Pati niyang kaya ka. Sabi nga, may mga yun. Para sumulit ko nga. Nakasabi ko ka. Kulong yung eh. sabi niya sa ulit, nandito mo. Sige na ito Ayan o, aso, garo ba ka pa? Kaya nakayaki. Hindi ko lang. Hindi ko lang. Sisiniwan na kahit Sinarang ko. Yan lang ito na ito pag gili ko mo. Ano yun? Ano yan, ino? Ano ito? Yun ang pamoy stick. Di kanino naga, ano? Ang tao pag gili ko. Ano? Dahil mo ano ito? Yung kanino? Yun ang halaga. Baka na, pinit naman niya ako. Huwag ko ba kasi ito ba? Kakatawa na yan. Wala pikit ba? Kaya ko ito may explain kung scripted ka. Feeling mo na sa ikaw, bagay ka sa Riley, bagay ka sa... May ano pa. Babae. Ito, siguro ba sa mukha ba? Pero sabi niya sa legit. Dahil ba, ano ba? Nataw na ka mo. Pero aeroplano. Pag script din na ka mo. Ang gagawin. Eh, gano'n. Pero kung scripted niya na yan, feeling na ano, so, may Riley, bagay ka may tao sa Iraro. Kanino nga. Sa Abulos. Kung ibaga sa gilid na, imposible yung tao. Ang flores ay pababa. Hindi ako nagigli. Walang taong nakikita. Kung ibaga dito sa kanino. Nakaw. Babae. Pagdala ko ano, Kaya laki yan ang tao. Babae yung nakadress oh. Yo. Babae, ano Guys, yung Yung nakadress baga. Alam mo, kung strict na alam mo, ano. Gumulo. Arap ka no, pero baga ka no. Galing nga. Kung strict na, arap ka no. Hindi mo na. Pero gusto sa baba. Kaya mo, para sa resulto nga yun. Buto na. Ano ito? Diyan naman ang Uy! pagmamatan. Bulilo Hindi niya! ko lang nawalo. Sa kaganda na dito. Sumayo po eh. Ang ginuyo doon, dapat tumayos. Kinailin na. Nalaglag pag baga sumawa. Pero Is yung motion. Mapa-scripted ba siya mapatang? Sarang subject, tulong ni siya doon. Kaya talaga maisip. Nakadres. Oo. Pero inggit ba kayo? Iyo. Ulam lang po. Pako. Sino itong kulit? So, kinasis ko Sura, garo doon ang ano to, wadi. Informal Inggit, iyo. Pero inggit sa ano. persuasive. Multo sa iya. Hindi mo na nabugpusun mo nga yung lalo. Bugpusun mo. Puso ko naman, natanggap pa. Mas marabasan niyo. Ay, hiling lang dito. Anong essay ba?
Kayo? Ano nga? Para matay ko kasi. Yung nakano din kay Busilino, nakapalo ako na. Iba pa yan. Ano kaya ikapunta na ko about sa'yo. Hindi sa araw. Bakit no? Utak ka. Mark pa kayo so nagdidismala ba na rin so. Ay, so ex ka mo pagdana ako dahil scroll. Hindi mo na-ex na, pwede mo na-ex na. Siguro na siya naging Raman. Sa ano yun, sakto ginawa sa kanila. Tuwan. December. Nakakuha sila na po. Tuwan rin ako sa pasa. Magkaroon mo. Kasi siya bilhin. Mga taon, so magpuputilyo na rin. Gago yung araw. Nagro-layok mo ng ginapakinyo. Kala pa ko Kasi lang. nagbilay ko. Iba naman. Karako. Karako. Tama, ito naging script. No. Kasi na namin ito script. Kaya makakar ka ng mga bakit. Kasi balak, magbabalik-balik. Kasi na. Ang mga dami sa waga sa open ba? Ay, hindi, wala ako. Ano kaya sunod yung Paano kung pangarap? May lakas mo rin. Hindi ka. Interview ka. bukas ba? Kawan ko malalain na sa radio. Isidento ko na. Kasi na bagay ng bisinan. Ay, pala sila pa. Parang doon na. Yung sabi sa kuya, ako dapat pasinta ko ito na. Basta mga... Dawa sa nadama daw sa Ay, ninyo. kasi mas kaya ni kaya yamaan si ano ba, magaling na si Ina, ano naman niya. Diba? Mas maray na lang sabay-sabay nila. Ano ka first 5 minutes ha. Dawa sa nadama daw sa nalasan ninyo. Kids na. Basta kayo, ito daw po. Ayun tayo. Para life lang. Sana lang, sana lang. Kaya lang, kaya lang may sumataon. Basta, ang gibuon sana, hindi sana pagkurabon. Always bantay, manto-manto nose. Pero pagkana nito baga, last one na sila. Ikunin lo. Bantay mo lo. Pero sa liga sa masukan, Oo, teams lang tuman baga ka mo. Hindi ka mo naka-score. Pag sila, pag kita na gano'n, busy ko rin do, isip ko rin do, pag months na, nagbantuman man sila, asa kita sa spot sa race, yung asaw ka, hindi mo kita makasalukso, hindi kita makasalukso duman. Hindi tayo ko. Hindi, ano ko dyan, maharang din tapos yung sinigo. Ito, Pabati man dapat kung matapos. Future mo ganito. Ano ito ba sa bagay? Nakikita ninyo. Hindi ko sila yung nakikita. Bigla. Bawal mo nga mas kay kuya. Ha? Dahil ka nga yung Ay, ito din na-open mo. Anong mga tinawag ni Uniform? Bauding na lang dito ako, ibang mga Ay, Nako. kung sa kabayo. Hindi. Bakit balang nga yun? Ikaw lang nga sabi. Ikaw lang daw. Pagbubuan. Ikaw mag-ginit-ginit. Sabi na yun na yung Ay, paulit ka ba? Ano ba ito? Paulit ka. Nakapansin ko. Pwede tigawin ka sa kapaulo. So, payo pala sa tigawin. Araw pa
pag-giveaway sa kanina. Kaya yun, nakakailig mo. Ako yung magilangan. Tapi mo sa mga pare pa nga. Nasa ano ito? Mata, ano ba ganito? Ang ganito yun, nagre-ring, mininig ko lang na sa kusina ko. Di ka na? So, ibig mag-ginaw ng ano. Ay, tali mo, may ano, hindi mo mag-ginaw. Sarap. Para rin hindi ko kasubak. Okay. Tapos na suwang. Sola! Pag-isip ko lang mga RP, parang may diyo, kaya ako pero kasi, Malapit sa maura. Maura na may day. Yung punso. Ano talaga? Puso. Papa Chip. Nasa ko siguro. Papa Chip. Papa Chip yung ano. Babajak din ka. Hindi, wala. Agad. Andalo ka na yun. So, ano yun? Bullshit na nga. Dilo. Bullshit ano. Bakit tignan mo? Uy! Ano mo yun? Walang kamay ko yan. Tuwad yan, tuwad yan. Ano? Umuwi mo ng Ano puso. yung sabi? Diyan mo naninaw. Gusto ka pa magatulog. Sa kaya, Oy!
Bawal ka doon, nagbawal doon. Una na yung Okay din. nag-ano ko. Ilan ito, ma'am? Ay, hindi. Ako ba nga Palagi nga yun. Lagi daw sa dito naman ang pagbilaan na. Private pa, ganun nag-rebukan sa ano sa Pag material dahil may nakabantay, Hindi ko doon. Bro, na kayo. Bro, special, what is the dragon, the spoiled dragon, anak ito, relative for the good and replaceable. Pwede na eh. Kaya dako na ko makita. Ay, Martin, yung Kaya meron ko pa. Memorado no. wala na yung parahan ko ng night. Gusto ko kahit hindi mo klase.
Dede, ikaw ka, hindi ko lang, discount ini, ito sa mga, ikaw ka, no, ikutan ba ka? Or kita sa mga ilo, one si guard na lang, anak si guard na lang, parang ganyan, bukta lang nga ito, pasi lang, mas maray na, tuloy ko, kung anak ko na sa koros, ano yun ang bunsa na? Sanit ng sana, natang kita lang, baka mo, hindi mo ating mga dito, kubul ko. Pulpingin na kami ulit din. Kung ano ka kung kayo, sinakasama mo sa araw, kalbo, kung pangayop, ganun mo tayo sa kuya, kasahan mo, higa ko pangayop na ito. Tapos mga atong kapalawas, kapakayop mo, parang sinak kung ano, hindi ba lahat. Ha? Ano daw mo ang pangalan sa akin? Pag mo talagang mall. Paano sa Hindi pala ganun. Mga tao magkano na marado ng jersey. ano isip mo? Hindi. Oh! Dito na lang ito. Kaya, dito. Kaya pa daw. Dito na lang sa... Lupang kong asawa. Man, hindi na nagigit na sa mundo. Wala naman dito. Malinigay niya, no? Dapat nga ito. Ako nagsikan ko. Kung tumawag ako nag-design ko. Nagabala ito sa Abraham na Luigi, pangaran ni nga yung ano, the 3 skillions. Tapos ngayon at sa inag naman ito sa akin. Baka makaraming sa akin.
Malay gagangs. Kan masama yung kota namin. Puno kami ko brat. Ano? Yun yung nila. Kaso ko gano'n pa na yung pangalan. Mas maganda ako sa iyo. Golden State. Golden State. Golden State Warriors. Mabala kami na prat na. Jamili. Yan na dyan. Ay, ako. Diyan card eh. Ayaw yung diyan card. Yung diyan card. Yung diyan dyan. Yung diyan card. Daklog. Daklog. Kung nga yun. Court Cruisers. Dragon Warriors. Dapat pili mo dara. Dragon Warriors. Business ka na Ha? Ano? M-I-S-E-S. Kay Mami. Kay Mami. Kailangan team sira. Kira da sa entrance. 5H. 3H. Ang kinako. Parang rotik para. Filipino ay Gusto ko na guys. Bowler. Bowler boys. Basketball. Basketball. Tama na. Sila ba? Ay! Ay, pero psychopath. Ay, mga karen, takip. Ano ko dapat? Balik ko kita rin. Gini yung blacklisted baga. Black. Maganda kami sa Induan. Action mode. Maria, kalau pag nakalagaw. Boss, Talo ka daw.
cellphone. Buto ko na mora doon naman sa Jersey. Ganay. Ganay. Mora doon daw sa Jersey. Black ball. Hoy, hoy, hoy. Pero si Queen, si Queen. Bigyan mo daw ako may napita ko. Wala, di siya sa ilalim. Or, napag-inig ka rin sa magkano mo. Like, pili mo daw palitan. Pili sa wall. Yan ang wall. Matanggalin ko sa nila wall. Ayaw ko lang kasi Tapos bulan. Sa likod bulan. Mas kageta ba yung pamahayang pag-hadis? Dapat. Matanggalin ko sa wall. Yun ang bulan niya. Sa likod yung hindi yung anong bulan. May araw ka baga, yung mag-sompang yun, yung nakakatanggalin ka na wall. Araw kayo kung sa likod, magkaya sa likod. Itong bulan sa likod mo, bulan ng ibang bulan. Sa ano, dyan sa shore, siguro kayo, ano na sa bulan man, or kung ano mag-asari. Kaya, pag-aral sa video, gagawin. Edit yung pagkakilor ka dyan. Pataas, bababa. Parang Ayo, kasi. Plastic day. Gagawin, something. Kasi hindi pa kanina, ikipon ko yung ano,
Madala akong mag-ipon. Yun ito, Ale. Hindi na ito. Ano kasi kung Insalog ka. ay, nasa to yung si Jinkan. Sabi ka, ninyo ba't yan? Sa to yung pag-awal. Wow! Isay. Sabihin ko na kasi din. Mix, daan tayo mix. The nights, ano? Isis, dako tang is. Galit chow. Dati gusto kayo, It's your brother. Aking siya. Kaya nga nasabihin ba ito? Sorry yung. report na yung ay 5 community. So, iwas dyan. Bawal dyan magkatulog. Hindi ko di mahilig. Iwas nyo dyan. Bawal dyan magkita. Inalit-check na ba mo? Bawal dyan magkatulog. Napagabo ni Jen sa Jersey yan. Sige. Pero malo na hindi. Luman sa mga barangay. May pagtindahan naman. Yung matawag yun eh, yung may message shirt na Iwas na dyan. Bawal dyan magkatulog. kaya na ni Jen o. Nakaw lang ka dyan. Ayun ko sa bitch ako na siya. Yung mga nag-15 phone. Yung pagkakaroon na. Iwas na dyan. Bawal dyan magkatulog. Ano niya? Ha? Tatagalawan. Pagdumo mo sa ano? Pagdumo mo sa TikTok ka ba hindi sila? Yung magandang nila, pinatulog no. Pinatulog, tinulog ko. Nakapagilid yung pati. It's so Paligyan mo sila nga kakumano. Sila lang. Iingat. Paligyan mo sa lahat magkikita na sa ano. Parang malihin niya. Parang malihin. Okay, maganda ni Mark. Yung RJ Gaming. Kasi nagbagaan. Si ano yan? Si Jinjan. Huwag mo na si Jinjan, tanga! Iinadaan! Sorry.
Dali na pangalan nila. Eh, Julie, ano na kayo na? Pero Leonard, ako doon kumain siya. Ay, ano na kasi dyan? Julie na yung mga... Ano pa nakatumalog? Ito nga din, pero isang natin mga akin. Tapos tama ka ba? Pagkaroon na nakikita kayo ni Tigis, may mga panira, pero yung sinter. Ay pa. Iba-iba. Ugi Streets. Ayo. Pero kasi na, tigil parang kay Sigilid. Ugi Streets. Ayun, nasa na kumakan ko sa lakaan. Pero ano na ito na sa amin ni Tigis, ito na, meron na nakikita kayo ng mga meditation eh. Yung mga panira, pero sinter. Ako na bahala siya. Hindi talaga kayo sa lang tao. Ako na bahala sa ano. Ito man dapat yun eh. Kaya makapagal-pagal kaya man tumapagpun na po. Ako na bahala sa ano. So yan. Kung sa kung pasana, pag-ano na magaya man tumahan. Sa double ano, double rebound. O sa assist rebound. Hindi na hindi na pumasa na. Tapos na dapat pag dalawang kaya, may kalaban baga. Tapos pag gano'n pag nakapasok ka lang, dapat pagkamaan tulo. Ang itiknik ka. Kunwari nga ako may mitik, agawan ako. Tapos kamuyaw ako sa baba. Ako sa pinasa duman, naglipat ako duman sa room. So, nasa likod ko, nagpapagabantay duman. Yung maabantay duman sa ano, sa nagpasa ka buda. Ang ganun dito doon. Pero masalit-salit pala. Kung siya ang harani mo, nakalaban, dumang ka. Kung tiningan eh, doang yan o, doang angat, tulong nilaro. Ay, kung ako pala, ay si ano, si Ray Arturo. Ay, si na. Ano? Si Ray Arturo. Anak ko yan. Saan? Hindi ko parang ako. Harap lang yung ginagsasyari siya nga yun. El Rey Arturo. Pero, ayo! Tama, baga man nag-sige na doon. The next, baga, eh, Next, isa na. Next. the next na sa Next zone. Hindi na iyan ako sa kanong-tanay. eh, ini, baga, ikagtay ni sa mitagiliran, baga. Ayo, pwede man yun nasa design ko. Mitagiliran, baga, tapos may kapot-kapot, pag wala, mga pisa. Pero pasadik kong sanayan, sa may tagiliran sanayan. Pili kita ka makapaliw sa, ano, sa rocket ship. Arinig din yung putangay. Torneo. Yung bago.
kay Kai. Hindi ko tao. Para iba mo nang tapos. Ay, dahil pili manilipat pag iyan ang mga niya. Ito niyo, pag-ikot. Papapagawan ng iba. Hindi yung Ano to? Parang dapat. Ano ba ibig niyo? Ano mo yun? Hindi ba ka pili ko kayo? Oh, I can lose. Nasa lugar ay nasa lugar. Ay, Hindi, ka, hindi. Angie! Ang karoon. Virgin. Hindi ba ka? Wait, Geriyo, Hindi ba ka? Alright? Hindi yung po ni Yun, isa na yan. Night. Eh, pagkarinig ko, Ay, Tarji. Yun yung pula, oh. Ay, Tarji. Dave, dapat iyan na blue. Ha? Iyan na blue. Ayaw sa blue, pag ito pa ilit, pag ito pa ilit. Oo, nagkabayo-mayo pag ito. Ma! Sina? Bata, Kaya sa kilig ng ano. Isa pa ba sa diyang lahat? Kissing rights ang team, volunteer na siya. Isa ka timbol. Hindi na, hindi pa makatipon. Nakulahan na ka, unta ka. Magkaroon siya ka, call forward or ICTL. Ano man? May yung captain. Sa night, ang pampatok ang mga rights, check siya. Hindi kayo tigil makaliyaw. Kaya Tangay. Miliatan, magaling siya, nagbibigbig. Ano da? Computer 2 is still. Niyo, yung pangarap. Pero takulaw ng orang na. Nobody. Nakawat dahil hindi ka ba? Kapag naman sa pag-aakit. Murag. Paano kasi kung kumalis ang kumain? Pero kasi yung kaya mo kaya. May ka naman parang pixel baga di ako tanda. Pero ang harang pangtas baga 19 bacon baga ito na yun. Ang mga 750. Next na next na
Ay, sila, karanda ka mga sabi nila. Hindi mo ka nang ganyan. Pag sa tagiliran. Bigla nga, sunay na ano, pero tunay hiningon. Sabay na mo. Tunay bagay hiningon. Ganyan ang tama sabi ko nga, meron pa pa, hindi. Out nila. Mga hito nila nga mo. Mga kabayo ko na. Ayun yun na sila ining-nets pag nananigan ta. Kuha na no. Tagtalo mo sa baba. Mag-affect. Mag-aparm ka no. Hindi. Ako rin dyan. Sa ano. Ako, ganun yan ako nakakaano. Nakaka-asensa. Ano sila suman? Ano, danay, ano yan? Basketball. Jersey, design. Ay! Ayun. Design 9. Pero, yun. Inyo, pwede man inyo. Ano mo ulit ni na ano? Anime. Or, Uni pa o. Hiningan niyo. Pula. Hiningan niyo. Uni mo ako. Tao. Yung, ano? Ano pa nila na ano? Ayun yung... Eh, pili ko Pinampak ako na yung blue. Hiningan eh. Porque kayo, mumurado no, uni o violet to. Forma mo pa. Pili mo galing sa tao. O sa tahaw. Ako baga. Pili. Oo. Ba, Sino mo ka? Hindi ko mag-pili. ikaw mo doon yung sinatra mo yung may nagkakailang class ka na yung mga murag na lugar. Yung Norwegian hero. Atas baba ka din ako rin. Atas baba ko. Yung sinat. Hindi ka daw sinabot sa mga sinat. Pili ba rin kung ano ito? Tayar ko yun yung mga rin. Ano yung... Ay na. Dad, Mare! Dire, dire. Tao, pagkaw niyo. Sa tao, dire. Dire niyo sa tao. Yun, yung kakikwal mo. Ilan ko sa dalawa. Para lang. Hindi pa nga yun. Hindi pa o. Ano na bagang jersey na kayo ni... Mole! Dio, ay! Ayan. Hindi pa nga di o. Kuragong pa yun o. Digditay ka ko. Hindi sa may gilay ito. Tapos ito ni number na kaya digditay. Ay, pwede man na, ayan o, rare, kinreo. Agbakan. Oo. Tapos, kagtalik isa mo sa numero sa milaw, pwede. Dio sa may tagilin. Hindi sa may kurbanti naman ang gan. Pero ka, pati duro kitang number. Kaya 60, 66, 18. Sarap na yung 1 digit, 6 to 8.
Sa panalo. Tapos bigyan mo sa district. Sa dito. Tapos pataas pa dyan, no? Oo. Bibili ito sa ano, ito. Pati ko dapat, Tigwang Nights. Tingnan eh. Ah, big day yan eh. Mabili kita dyan. Yun yung pinili. Sa taas ay sa hampang parok ka, sa number mo dyan. Hindi ba i-review, parang kano. Hindi, parang kaan. Nights. Pero small si parang kano. Nasa likod pa baga. Sila. Panalo mo niya ni Ngayo, kaya minumbayadan ka. Kaya nga para mga nasa pagtas yan, mga 450 kayo. Kapixel, makakamura pa nila. Kaya ano pa man siya si ano, so, minsan hindi Tumura ko nga kapag Sugo man ako, ano, nailan mo nakasipon ko malamig ka. Ikaw na pa nagawa. ay yung ipaano mo, ay ipalihan ko sa iya, may ano mo din siya. Dali, pwede ba isa lang ito pag nakaliyaw? Tama sa computer, nakaliyaw, parang yung tao. No, small na bagay sa kayo kasi na Ay, ha? Sabi, small na. kasi kapag Daraga ka na. So, wala. Amin ko, pagpapaamin ko. Pagpapawating na Kangulya mo nga ako, no? dapat Ang inang iso kita. yan po po. Meron Ibe! Ibe! Oh, Jay na, miss na eh. ano na ka na? Jay na be! ano nakagamit mo ng block? What's your 139? Ano na yan? Jay na be! Lahat ng nila. Walang sabihan mo lang. Nasadya na Nike's logo design purple. isa. Ay, hindi. Or, kapag na ano, so, number ba ga? Number money, oh. Kanina number ko, ano, mga 11 ako, ano number ko? 11 ako.
ano sa ko 11 kasi ang design ko ng 11 ko to baga ay so ilar baga or big play Click here. Click here. Night. Ano yun? Kung utang hindi ka nakasi. Baka pagkakulang ka. utang game Bukas nakakuhan. Ay, ba, napagkakama. Yaw. Hindi ka rin. Kama, play? Ay, mga kuhan pa bang game, please? Ba't nasikin yung ako? ay yung lang yung sinat mananggat siguro lihat daw bro Demas alaban yun pa Yung mga division, ito nalapalit mo na kayo sa spirito. yung putang magkabatong bagang ano timbros bindong niya yung masipar kaya masipar para magulang masipar Dapat hilo ng mga spirito. ulat ko tayo ka nang bantay espiritu okay mo tawag ko ako doon may pinagbrata may analysis na natin sa una ano masikita niyo talaga yung plan ng legit ba Problema ba ka dyan siya? siyempre ito siyempre hindi naman siyempre sanabi mo Hilo na pa ng likod ko. Diyan mo kape? Ginawit mo yun, Pe? Pe? Iyo. Binagawa mo? Kaya nag-correct ito na. Kaya ba kape? pabayaan na ayaw ng bagasitin Parang tinadamay pa si John Carmel. Bak na ipasa sa kayalik na nung sa kalaban yung sasabi. Ako. Saka nakura ba ko pagkapili dyan? Kaya ba titikulo na ayos na? ayodi Delikado ang ayos na. my god Ano na yung ayos na pasak pa? Pasak tulo? nanatol sitaan Spotify. Spotify ay bye ay depende po po ng account ng Spotify na Ito ka naman mo, Pe? Naku, hindi pwede mo lang right click pay. Pag doon mo right click, sabay ka. Bade, Yo, ay pang bag. kumain.
daw na. Kumag. May tutuko. Parang tusin. Nipyo. Gabriel. Ako daw, putang ina na niya. Mabuhat pala siya. Jai. Pwede nga to si Pate. Ano? Ano ba ba yung Pwede ginagawa to si lang? Pat. Pat, payag ka na. Ito na lang captain. Oo, talaga, tawag mo. Nagka-captain ka ba eh? Medyo big. Hindi, dapat kasi mag-captain yung talagang matagalan sa laro. Ako po siya, minsan tinatatingan ko. Tumatagalan naman talaga ako. Tumatagalan ng free. Oh, rude. Ina mo, kaya pala nung nakaraang taon na ligat, ang ina mo, mamamatay ka na. Lamot lang si Gabi. Pagod na daw siya. Sakit na daw ng tiyan niya sa appendix eh. Yung coach nila, Hindi kaya ko na to. yung coach nila, pikon na pikon sa kanya eh. Kasi continuo, time out ng time out. Kasi daw, Siyempre, overtime ka rin ng bobo ka. Overtime yun. May time out, isa gago bobo ka. Ano ka ba? Mayroong time out kasi. kapag di ako naging captain man, or si Aling Pizza ni Sina, ang na lang ako mag-center na lang ako katabala. Kailangan naman center ka kasi Si, bobo ka. si Insan na Ina. Siguro, mag-set dalawa kami mag-center. Okay lang sana ate, kahit center kami dalawa, pero yung gagawin ko, si Pinsan Inat yung makikipagsabay ng rebound. Yung parang tatapitin niya lang yung bola, tapos ako na bahala sa second rebound. Ang captain ba so para Parang bulander, pag-iba ka mong play, pag-iyo ka na mag-play. Dahil mag-iyo ka ng mag-isip, ikaw ka talagang madala ng kawan. Mag-iba kang play. Maparaan sana ako, kaso putang ina. Depende kasi sa sasabihan mo kung ano eh, kung susunod 20 eh. Hindi kaya yan. Ano ito, Pink? Kalaban na, Pink? Inong Gusto ko kasi sana sa laro Pan City Day? is, di ba yung, natin yung jersey natin na pag-isipan na kulay violet ba yun? Violet, tapos, yun yung, violet, purple yung jersey, then, yung logo, yun na nga, yung Knights. Pipili pa tayo sa dalawang yun kung anong maganda-ganda. Basta purple. Then, sa may tagiliran, andun yung yung buwan. Dapat yung magandang buwan na design. Tapos, sa may shorts, siguro Knights yung nakalagay sa gilid. Yung number. Ito po niya, Tapos, Pablo. yung logo sa harap, ito na yung ito yung Knights na logo. Tapos sa likod, na lang siguro, yung number sa may taas. Pero yung number natin, hindi yung yung kakaibang number na Ay, sino ba kausap mo? Ako makausap mo. yung ibang Hindi ako nagtitigil sa number na design, hindi yung normal na basta Arkenyo, Ray, sa gilid sa likod ko ba? Oo, ganyan niya sa Yo. Siya. yung lilitan lang, yung malaki, ito, malaki, dito yun sa Kami na bulbul. Asa yun, sa yun na so digdiman, suloy sa na. Naikot ka digdi, pangalan sa ng Knights, digdi yun. Kuya, nandito na sampang. Oo, yun nga sa tapos kailangan mag-isip pa tayo sa pang logo, sa likod. Ito na lang alam ko na, boy. Etong may bandang Knights. Sa sa likod. Para itong dalawang itong flag na to, lalagyan na lang ng number like 18. Dito sa una, 1, 2, 3, 8. Tapos ito sa harap to, na logo, putak na. Ito sa harap ng logo, boy. Goods. Gets niya? Gago mas Ito baga, captain naman sa video. Hindi, mas maganda. Likod nga. Yung next na sa likod, tapos dito na yung number. Dapat,
bawal mag 1 digit, mag 1 digit, dapat 2 digit lagi. Like 11, 10, 20. Yung dapat dalawa kasi ang isa dito number. Like 21 to na 21. Ito yung 21. Sa likod na to, beside. Tapos, ito sa harap ko, ito yung parang present sa harap. Okay na! Manis, laki na. Sa shorts, ano yung design sa shorts? Ano pa tayo ng Magtagalog ka. Ano pa tayo ng design purple shorts. Gusto mo na ba eh? Ha? Gusto mo? Alam mo siya po. Dang! Purple dapat. Kasi yan talaga, nung hindi pa nagsisimula, hindi pa nagbabalak ng paliga, napag-isipan na namin ni Sanina, papangalanan namin, Makiaki. Kasi dyan ang Makiaki. Eh, meron naman yun. Pwede din to. Ito, Nikes, tapos kulay purple yung shorts. Tapos iteterno na lang yung kulay nito sa kulay ng logo. Pwede din. Yeah. Kaya. Yung yung plug pa natin, boy. Ang magkano yung plug? 1K ba yun? Yung plug. Bakit ito para libre ito? Libre ba yan? Libre na ito. Ako dito. Ano ba ang tawag doon? Bandira! Oo, ito bandira. Hindi naman bandila. Bandila ng Bandila mundo. ng team. Tigar ba? Oo, yung kailangan ng views. Gawa ng views. Dalawa kami umus kami. Ay, Gusto ko yung design yun, gaya ng design nito sa natin sa may harap. Itong design na kung Bubo kung anong pinatay ng yung Tapos, lagay natin sa may taas na itong lights, sa may gilid ng ng plug natin. Streets Pogi. ay, binaliktad. O kaya Pogi Streets. Pogi Streets. Actually, Ganun na no? Ganito na yung nasa plug natin. Tapos lagay natin sa taas, Pogi Streets. Taas. Yung baga, isampang na sila ito si Juan May. Si Jan! Tapos nagbiditan ako sa kapalitan. Anong tangilan dyan? Asang baga sa baba, bakit sa taas. Ito Pilipino, tapos bigyan yung Alipinido. Si JP! Baba. Kasi kasi baga, Sai! ini baga, ikat tayo. Susadik diyo, susadik baga, dikti. Oh, ito susadik ka rin di, balik diyo. Hindi, mas maganda. Mas yung patay ito yung mas maganda sa harap. Tapos ito sa likod. Kasi yung number. Alada ko nung. Tapos yung apelido. Like, ganito na lang, Kuyo. Tama. Dito dalawang number, dalawang digits. Tapos dito sa baba yung apelido. Ba? Sa shorts. Tama na yung yung na kanina. Nights. Tapos kulay purple. Di mo pa lang ay, ninyo. Ano? Hindi ko daw kaya sino? Ninyo. Kami na, ba? Sabi ni Dati, kayaan, di mo nagkakamukirarong. Kaya yun, pare. Hindi nga marunong dito. Taba lang yung alam ko. Bubo, tanga! Kita niya naman ako maglalaro pag seryoso. Eh, mo ito pa, bubo talaga si JP. Diba? So, training ka, kape. Normal.
No! Wala na siya, hindi mo ang ino niya. Ano ini? Wala, stop ako. Abi? Naibang gap sa logo. Ito na lang yung kanina. Ito. Tapos nakalagay ang purple. Ito. Ano ko no, sila niyo pa Goods na nag-relate. din ito, night. Tapos ano sa pera lang. Malag naman ko dito sila niyo nag-relate. Hindi Ito ko. yung shirts namin. Oh. Ito yung shirts. Hey, Ito hindi yung mo! nakalagay na yung pangalan, pero purple. Purple. Itong nights lang, wala na itong logo mo. Ito lang nights. Tupi, kape! Sako! 3v1! Tupi! 3v1 kita, pe! Stop war! Dahil, Ikaw, tumiti ka sa ko sa akin! alat mo na itong babala. Tapos na! Woo! Excited na ka. Gusto niyo na ba boys Mandurog boys? Tapos si Merpe, no? Tapos ano? Nakalaban agad natin sila, sila Nico. Buena. I-stop ako nga yung PDP. Ayun na yung makalukin niya. Sige na, stop war na kita! Stop ka na mga bawag bila. Ito na yung isa mo yung banana. Ito. Peel banana. Ito. Peel banana. Wala, nag-iisa ako yung peel banana. Ha? Ano ba? Ang ama! Ano ba to? Hello. Hello. Hello, pinakasahan niyo ako. Yee! Nag-alas na lang. Hello, pinakasahan niya ako. Alin ba kalaban dito ba yun? Ito? Abi? Bigo yung black. Ini yata. Ito kalaban natin ito, Abi. Barbie din, no? Barbie yan. Barbie. Ito no, yung mga Barbie, oh. Putang ina! Oh, tang ina. Papi, Wala ako sa kuro, tanga. Nakapatay ako. tanga para pigal pa din kung Let's go, dito yung dalawang Barbie, oh. mga magbilang. Ito ba kalaban? Mga kalaban na ito, parang stop war. Oh, ito na, oh. Ang Wala kalaban pa na ako. Magbilang. Bobber shots, panis. I have extra. Ay, bili ako siya. At lima. Eh, no. Yung pisa mo! Magbilang ito ang ano, lumilipat na. Ay! Pisa ko! Ay! Tupi! Tope, wag mo papatay nyo nandiyan ano ba? Locker yan. Tupi! Tope, ano, TV, kuya mo. At yung bawal ko maganda na eh. Yung nga, nag-ipi. Ano yung isa ko laban? Wala nga, mag-GGG din ako. Oo, kumura ko! Nasa bata rin sa kalaban? Doy, Lalaki? Sa linder ang buhok? ay lalaki. Lalaki, kalaban na ito. Oh, buto ito. Ayun, isa. Ano ba yan? Itong Barbie lahat, isa. Yes. Ito. Hindi ko na mag-sim! No, depende ba? Ayun, ito ba naka-block na to? Yun o, kalaban ng pay! Ito? Yun! Ah, ito, buto. Nice one, GG. Magkakaroon daw siya eh. Ayun na, ito na yung isa, pwede mo na.
Uli sabi yun. Putang ina mo. Gigi. Palit Ay, kita. tawa na doon. Gipit tawa na doon yung sa pipit-pit. Gano'n na, ulit daw. Ano, magkano ba tayo ka? Galis ako. Sabi, Riban. Armor. Diyan ko naman yun na body. Kalaban. laban. Wala ko siya na body. Kukuha na ito. Ay, ba? Ay, putang talaga ako ang pick mo. Alam, search mo. Ano? Wood kami. May dali-dali na. May. Live ako. Ano yung strike na? Tangina, boy. Panoy, magbadil. Ay, ito na yung isa. Ang barbie. Oy, nice one. Barbie left, Barbie left. Iyo, ibo na. Dad, ito nga yung plano nito. Diga, ito. Boy. Sa likod. Tapos bigay yung number, tapos apelido sa baba. Tapos, ini yung presentang ano, ini yung sampang. Ini nga yung logo ta, sampang. Ini yung, ito yung sa likod. Ito. Tapos dito yung number. Tapos dito yung apelido. Tapos ito sa harap. Sampang. Pangit ang puta. Dito nga eh. Ano, kapag-ulit ka tamayaw, nakakain. Ano, oras lang. Dito sa akin, ano, popcorn. Para si Tina. Dito sa popcorn, dito. Dad, captain ka na? Captain ka? Patayin yung captain. Ay, naku na, sinad-sinad. Tangin na, di ka marunong si Giancarlo, kakaptain yun. Ang kaptin Yun ba? kayo? Ang kaptin ba? Ganda na kang mamahal. Sino mag-handle lang mo? Ako dalawa gagawin competition. Tsaka ano, center. Online center. Captain mo na coach. Captain mo na coach. Parang kahit boy, kay dito na lang coach. Hindi ko si. Ito yung palit sa kuya. Natawag basketball. Siya lang like parang manager. Tapos kaya mag-ano ng play. Dalawa. Wala. Ikaw na lang kasi ano. Mag-country ka, tapos pag nasa yung bola, ako mag-center, tapos pag aking bola, ikaw mag-center. Beta ba? Kapag laban sa espiritu, mabigat ka laban mo sila espiritu. O, mayari tayo. Beta ba, Pe? Coach! Utang inang yan. Tama ko rin nila ka. Oh, no. Ito ka na, Pe. Ako yung magaling yung nabuhat ng ano ba yung binuhat ng hindi? O, batang guli. Ano daw batang guli? Batang huli. Batang guli. Dapat batang guli no? Batang guli. Ay, puto. Source! Pagbilat! Ilang ka? Pagbilat ng mayo pa. Oh, meron ka! Ako na kay ni Kawa, siya kay ni Kawa, hindi ako. Iyan ko na ilang. Lipto na siya.
naman ako ano, tupi. Nakabulos yung nakawa. Nakaw na medyo friend. Yo. Namuro din. Ako na-caption. Oo lang, never mind na nga lang. Balik ka na naman. Masyado kang ayos Top eh. din yun yung double ball. Nakapalagi. Oh, trip, hindi siya bigla double ball. Naglalaro. Ano? Ulit na kaya? Bisa na, wala kapaganda. Ako hindi. At anti-date kita pa eh. Chan, ipinanood mo daw. Ha? Niragdatan ko dito. Daga ako cheater. Kahit makalaman no? Gigranta dyan. Pinada. Makalaman no? No. Yung Barbie, isa. Dito yung Barbie isa sa Cruiser Bank. Wala! Ay, Gago. Gigi. Ang hirap kasi gamitin ng ano dito. Tupi, sa katupi. Ang ina mo, biniwan ako ng puta. Tulo na naman ako. Tulo versus ilan? Apat? Doon si Gago. Ang ginagawa ko dyan. Imbis si Gago, parang di ako marunong ah. O, tangina mo. Down. Uy, Gago ka. Pag-meeting. Uy, Gago ka. Gago ka lang, wala akong patay. Putang ina kasi di marat-rat oh. Ewan niya, tangina. Hindi na yung marat-rat eh, tangina kasi. Yung kasi pag-rat-rat ng baril na to. Oh, Gago! Palag ka, rat-rat nga kasi to. Oh, Gigi. Tapos na. Kakainin mo yung stress na ako. Oh my God. Ang dugo ko talaga. why not si Ina dun tuturo? Ha? Turan niya dahil si Car. Sabi lang, papasigurado na. Mga champion na. Hey! Sana mag-champion! Champion na! Sana, madisgrasya si skill para wala nang mag-ibig. Kaya akong bala doon, barrier ko na. Badalar, doon baga. Ako tanong ko, barrier. Basta kayo dito matuyo. Ay, magic ko daw ka. Daw, alam mo, daw, mag-igrad sa nabo. Ay, mga! Barrier, kamala lang. Muli na ako, boy. Pinapauwi na ako ng show ako. Swift daw ako, Gago. Pinapauwi na ako ng show ako. Payat ka ba mo? Pinapauwi na ako, boy. Hindi ka ba naman, Ray? Wala mo na. Good night. Yung mga God, barrier ko. What? Lahat? Diba? Ano bigyan?
Kumainit ko siya, kumainit ko lang. Isa rin si Spirito, kumainit ko Ikaw, lang. putang Bariyan ko lang ito. Nakulo ka ito, dos, Tama tama. kasi, bariyan ko lang. Siya nagtaka ito lang. Madal, nasura din niya sa bato ko lang ito. Narili mo nga ito, magkikot siya sa bato. Bigyan mo na ako. Alam, big lang, awit lang, awit lang. Saglit lang, saglit. Nagbuso, Sobrang saglit lang. nagbuso pag mga kasi nagbarari ako. Wala lang ito. Hindi pa tayo kasi. Computer 3 and computer 4 change places. Oops. Oops. Pili, Oops. pili. Ano, rate? Pili rin magana rate. Import. Puta, import ko ko sa may basada kung walang kawon. Sitwasyon. Hindi lang pag ano, pag pakalang ko na import. Si Kulin, walang kawon. Hindi sa pagpa, ano ba, pagpa nakupulit ko ano. Walang pa ito kay Kirin. Itara mo, ano, tagalit, dipinsan mo. Tagalig dito dati para nag-ipat. Oh, tas yun yan, hindi naman nag-star ako dumaan. Hindi, mga parang protesta kaya tigilan ang sa record kung parang gano'n. Tigilan sa record kung parang gano'n. Kaya marami mga protesta. Kasi sabi mo, pinsan. Wala na nang galo pagtatulog. Maglalaro pala tayo, no? Sorry, limutan ko. Dapat kasi, pinasali ito eh. Sorry, maglalaro pala tayo dalawa. Nakalimutan. Tanga para ko. Hindi na tayo, pwede na ako. Sinupi ko na so ay ano yan. Wow, God, nilapin. Yun, ang nipis ko lang sa biglang tulog ba? Pagkatapos sa 14.50. galat pala na ako magulit. Takot ka magulit. Diyan ako sa high school. Nakikinig ba ako? Dahil sa lare. May daan sa pinigit. Tinalita ako na yun. Magano ang gayo? Sige, mag-ibig tayo tomorrow. Kaya play kami tomorrow basketball. Nag-practice. Yun naman kalaban mo, binabaril ka na naman. Miss, may siya. Oo, ilaw ko yan. Grabe, bakala. Dapat ang ina din. Hindi yung last week. Hindi ito. Hello? Sali ka sa kanila? Ha? Hello?
Hello? Sabi ka sa kanila? Sabi ka sa kanila? Wala, may blooming, may purple, may purple ba yun? Wing-wing. Grabe. Wait, di namamansin. Di namamansin. Di namamansin. Di namamansin. Ano na, siya na tayo. Yan, kaya pagkabas, alam mo. May miming, alam mo. May miming. Mag-miming. Look, ano talaga na ito? Yung bumabaril sa'yo, asleep, kilala ko ba to? Kinabaril ka na ito. Gago. Wow, why daw mo? Sino tong Mio? Kilala mo? Look. Ako, ay gago ka! I-stop ako ni gago. Ang ina mo. Gari ka sa akin, gago ka. I-stop ako ni gago. Ginagana pa. Bigura ka akin. Ganito. Nagpapaus ako. Hindi nga sa boses ko. Ay, puta, wala pa akong baril, yari. May maka pala ako. Yo, yun na ng makro ko. Look. Yun na ng makro ko. Ito. Baka yun na ng makro ko, yari. Kung muna pa tayo dito, susunod yung mga... Ano gusto mo time ako yun, wala. Kasi mga hindi ka sunod. Mga ito na to, Ang ina, di na... Pabilisan mo kasi mag-reload. Ang ina, bagal-bagal mag-reload, oh. Bilis. Mag-reload. Diyos ko naman. Ay, patay na ako. Hindi ako mag-reload, eh. Sabi. Hindi dyan, ako mag-isang po yung mga ito na buhay mo, ha. Hindi medyo tayo na ko, eh. Look, yun nakakagalaw. Look, hindi sa dinepal dito. Kailan lupis, no? Bago pala ito. Ano ba yan? Sa macro mo, ah. Ano yan? Sige nga. Mali. Nahuli yung ano mo eh, nahuli yung ano mo. Dapat ganito dapat sakto pababa, sabay down. Ganun. Ganun.
Ang ina ng macro, ano nangyari? Tama, ano? Wala ka pala sa laptop. Eh, di pwede kita idol ng idam. Wala ka pala sa laptop eh. Ilang ulo kaya to? Ilang ulo kaya? Isa. Ikaw nagtitilipan ka ngayon. Hindi, takbo ka na. Dalawa. Wala ko po. Dalawa. Ang dami kayo. Ay, gago. Sayang. Hindi ko na mag-reload. Please. Ang please mo tago ah. Tago. Ayan, sasabi ka na. Ay, huli! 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 Aray! Aray, puta ka na nito. Makulit talaga budbud. Ang ito! Ano? Pati siya ito, no? Ako nangyayari nito. Pero talaga, dami kong ihand yun. Nari yun, iiyak yun. Dito kami. So, ata talaga yung bar. Pag lalagsa, bigyan ko lang yun ng matinding war. Gusto ng war eh. Hindi yung titigil hanggat di sumusuko eh. Ano ko din yun. Papayokoin ko rin. Kaya kay ano ba yung Nexus ba yun? Papayokoin ko rin. Binan ka din? Binan? Wala ko, binan ka din. Ay, nako. Ay, babalik. Hindi nga, baka tumama. Baka tumama. Sakto sa saan, wala ka sa laptop naglalaro. Mahirapan ka mag-pin sa akin. Mahirapan ka mag-pin sa akin. Ay. Ang ikaw ata ngayon yung malitaw ko ng malitaw. Alam mo kung bakit dinadaw? Magmamahal kasi yun. Dahil gusto ka iba, magmamahal yun. Bukang yun, nakalitis gago. Uy, gago, sino to? Gago? Sumabay. Oh shit! Oh my god! Oh my goodness! Oh my god! Oh my goodness! Oh my god! Oh my goodness! Oh my god! Gago. Pero hindi na kita i-carry para mabilis na yun. Kasi pag tumakag pili-carry, matagal. Bumalik na ako yan. Mas mabilis ngayon yung pag-reload. Di gaya naman, medyo mabilis yung lakad ngayon. Ngayon naman siya, oh. Ako na mo, yari ka sa akin ko. Yari ka talaga. Nag-live! Nag-live, eh! Napalib ko siya. Talaga. Napalib ko siya. Grabe, galing mo pala.
mo. Ano yun? Spider-Man ka na ngayon, dumidikit. Spider-Man ka na. Dumidikit ko. Lumili pa dapat. Akin nga, yung katana ko, tamo. Partida, bakal yan. Pero nakatagos. Matangkad ka pa din. Kung matangkad, siyempre, hindi naman kasi ako matalino eh. Kaya mali eh. Bakit? Di ba yung matatalino man laki ulo? Oo. Pag maliit, bobo. Siyempre. Malo ka muna. Sabi lang, gulat naman ako na yun. Sige, tamaan ako. Tatamaan. Ayun, lumipad na tuloy ako. Naging Spider-Man na ako. Wala bang bumbe? Wala bang ano? Wala bang bumbero lang? Lo, siya pa pwesto. Sige, pwesto ka dyan. Lo. Ulit siya pa pwesto. Nakastrike mo ah. Nakastrike mo ah. Nagagawa ko, ano to? Admin ba to? Wala, dadalhin ako. Wala! Uy, balik mo ko doon! Ikaw ako ka, dinala ako dito sa ano. Ano ba to? Number 1 tsaka EXO. Nagagawa sa fitness. Ay, gago ka, lumipad ako. Nafling ako. Nafling ako. Hindi na ako sa pang-shotgun para sigurado. Alam muna ko na lang, kakakapit ko siguro to. Sakto na lang yun. Uy, bobo! Sabay pa! Planado ah! Planado! May balak pa naman sa duduraan ko to para di na mapoy. Ay gago, lumapad ako. Gago, wala na tayo. Oh, gago. Uy, gago, bumaon yung ulo ko. Gago, bumaon yung ulo ko. Yun kaya ako mag-respond or hindi pa rin. Punta ako na. Nahihila ako. Nahihila. Lang, tagal ko rin tumayo. Kineri niya ako. Marami ng buhay ko ah. Wala. Pag nangalahati buhay ko, takbo na kayo lalabas. Takbo na kayo, makukul ng buhay ko.
Ang buhay ko, sobrang ng kalahati. Yari kayo. Ay, gago! Sayang! Walang wala. Kaya, ano? Ako lang ba? Ano? Gagupoy pa din? Nagkagupoy pa din? Ano gago lumilipad? Ano? Duga naman ang karakter nyo? Ano lumilipad? Ano yun? Lumilipad kayo. Ano? Ba't nawala ka? Meron pa ako shotgun. Ay! Gago lang akong tutok. Wala gago. Pigil, mataya kayo. Aray ko. Dali. Takbo. Kailangan mo. Secret! Hindi mo nakita ako. Lapit niyo ako. Ay, nakita ka ni Mia. Nakita niya ako. Galing ah. Kapag umakyat yari. Gagi, down ka. Ako naman nagtatapon sa'yo. Lucky saan daw? Bye-bye. Ikot ka muna. Buti na lang, sinapul ko siya. Kung hindi, ako yari. May may umasinta. May isang umasinta. Ako, bye-bye. Sino? Sino ba? Sino ba? Sino ba dyan? Kaya ka? Kitripan ka? Sino ba yan? Gago, nag-reload pala ako. Siya na lang. Wait lang. Mamaya tayo MB1. Isang ko muna to. Gago ka. Tara. Pap. Wait lang. Pap. Lalabs, pap mo nga. Lalabs, pap mo. Ano more? Isa pa. Alam, sino kayo mananalo? Si Mio ako. Hindi lang. Hindi ka sa akin support. Wala kang tiwala sa tuto ko. Ay ba yun? Hindi na yan. Laro na akong damage. Baldi. Ano? Ugly agad. Akala ko ako eh. Akala ko, ano eh. Di naman kasi ako ugly o alien nga ako.
ba naging ugly yung alien? Ang kinalili, ang puta nilikin ko. buti pa yung best friend, nakikiss. Ako wala. Hello? Hello? Tewat mo na! Gusto talaga ako. Gusto talaga. Gusto talaga. Ano, papalag kang Mio? Kayo ako nung gusto ng bala. Wala, nawala si Mio. Saan pumunta? Malapit ka nga. Ay, nag-reload. Yari. Ano? Gagalaw ka pa? Ano? Babaril ka? Baril ka pa? Babaril ka pa? Ano? Babaril ka pa? Nakapali. Wala si Mio lalabs. Nag-rig na ata eh. Tingnan mo nga. Nag-rig na. Okay. Ano pa yun? Carrying word. Picturean kita lalabs. Dito ka sa may tabi ni Lenny. Oh. Dito. Dito kung saan naktas ng cool girl ka. Dito sa gilid. Dito. Yan! Yan! Sakto, pink na pink ka. Ano, alis dyan! Move. Yung nila umalis. Pwede ko ba ito down? Pag ako tinakpan, sabi ko pa lang sa kiklik pa lang ako, nagkiklik ko kasi sila. Wala na bang Lenny, picture nyo? Wala na sa paningin ko. Saan ba? Nakaparapit. Look, worm daw ako. Worm ako, sure ka? At least ako. Pogi. Joke lang. Saan daw mo? Ang ina mo, bumalik ka dito mamaya. Saan kita? Ito, Lenny ko. Lalabas ito. Dito ka. Tayo ka dito. Para Lenny. Wala, andyan bisita tayo. Okay lang ba yan? Wala! Ano naman? Gugawano ko eh. Babae ba yan si Mio? Wala, pinagtatakpan. Wala, pinagtatakpan. Dapat din niya ako kineri para mag-boost. Maganda ako mag-boost. Pero maayos na yung server ay yung laro. Ano, lala? Doon pa ako eh, sa may loob ng store eh. Kineri kasi ako nung saan na lang? Saan ka? Wala, andyan.
tiyang inang galayan. Tiyang inang galayan. Lang. Ala! Hindi pag talaga to. Nadawin ko to. Ano? Kailangan ako lagi trip ha. Pag pogi ba, kailangan lagi pagtripan? Ay, bago, mali. Malis kasi kayo, takin na yun. Ala! Ano ba? Aslit? Ay, gago kang aslit ka. Hindi ko ka na naman. Look, kapalat talaga siya. Bridge daw, Sonic. Itong ina mo. Mali. Mali. Kapag ikaw na daw nito, pinapauna niya ako eh, para ano eh. Sama natin siya eh. Ay, gago ka. Namuwi yun. Tope, anong play yan, Tope? Untitled? Untitled tayo, Laps. Untitled ba yan? Untitled. Ano ba? Untitled Untitled good. Untitled kasi. Ang tagal. Ito na buhay ko. Nabully, tapos binubuli mo ako, Mio. Hindi mo nga, kasi mo gusto ko. Ay, gusto lang eh. Damot. Hello, ito mo, babarulin naman ako neto. Alabili. Hello, babarulin niyo talaga ako. Lalabs, oh. Hindi ba kasi tawag na tawag? Lintik na yan. Baka si Astik eh. Nagawa mo din sa doon. So, yung masaral, yung masaral mo. Yung mga hari ng pakyo. Tanang Lenny. Tanang Lenny. Doon ka na lang sa... Wala eh, sasapawan eh. Dapat dito ako. Sige pa. Doon, ganun na. Hindi dapat tabi ka onte para matakpan ko isa. Hindi dapat. Para matakpan. Yan, hindi ka dyan.
hirap kasi dyan eh. Mga pitik message. Ano kasi, utang ina, malabas yung bakla eh. Utang ina ng bakla yan. Hindi na nga lang, bakla ito. Sino pa kasi namin yun? Dito, lalab siya sa Mindy. Dito, sa Mindy. Dito sa Mindy oh. Love, takin na mo. Sino naman yun? Tangina mo, Mio. Ayo. Tangina mo. Stop, Mio. Dapat Beko, lagi muna dinadawn eh. Yung kabayo. Wait lang ito nga. Bye. Pinas, ikaw naman, alin ba? Alin naman, kaya. Isa pa? Dito ka lalab sa gitna nito. Dito ka. Para sa baba, merong hindi. Abante ka pa dito, Ante. Utang ina mo talaga. Ang ina mo, Mio. Ina-down ko yan muna, lalabsa, para di mo ano. Hindi na pa ako ina-down. Papalit pa rin ko yan hanggang doon. Okay, crash ata ako yan eh. Tagal ko tuloy tumayo. Kahit lumiyo yan. Nagawin ko ito muna si Nina. Gago ka. Abante ka pa dito. Abante. May bigit na. Yan. Yan. Tapos gano'n ka na. Big side view kasi tinatansya ko yung gitna eh. Ala! Ala! Putang ina mo! Solo daw? Yun, bad. Wait until I get up. Wala, naglag daw siya oh. Tapos nag-leave. Nasalita pa ako ng antik. Ano, lalaki ba yan si Mio? Lalabs? Lalaki ata yan eh.
Lalaki ba yan? Parang may gusto sa'yo, sunod ng sunod. Lalapit lang ako eh. Ginadoon na ako. Lalaki ata yun eh. Tagal naman tuloy ito. Isang alam ko matayo. Oh my God. Yung matayo. Look. Dalawa matayo. Ayun. Look. Dito talaga matayo. Alam, isang matayo. Alam. Isang matayo. Hindi ako matayo. Ano nangyari? Ang ilang buhay to. Hindi makatayo. Hindi makatayo. Ano ba to? Hindi ba ako nagbabiya? Oo, ata mo. Ayaw makatayo. Ano ba nangyari? Ano yan? Bis. Ayaw makatayo. Hindi ko ba lang sila? Hindi pa. Isa pa. Huwag ka mo ng grilong. Ikaw ako ka. Ano? Utang ina mo. Excuse you. Gago ka ba? Excuse you. Ina, ba't kasi di ako makatayo? Ano ba nangyari? Butik na yan. Butigan mo na lang ako. Butigan mo na lang ako. Pagkakapar mo. Gago. Ano sa to? Lagi na yun. Kira. Ano ba to? Hindi talaga ako makatayo. Ang sino pa hindi po ako. Eh, bakit na to? $24.50. Pero nakapatayo yung Roblox kasi malakas na tayo kayo. Isa pa lang, isa pa. Lo, di ako nakakapool. Try mo nga ako, Kerry. Di na kay Kerry. Gusto makita mga forma ng babae ko, character? Gusto makita? Hindi, gusto makita yung mga pambabae kong forma. Papakitaan niya ito ng mga forma kong pambabae. Wait lang, ito lalabas. Stamp mo nga ako para madali. Stamp mo ako. Lalab, si-stamp mo ako. Kaya naglag ka? Ano nangyayari sa kakatay na? Wala mo pinis na ako napag-presenta. Stamp. Takot sila mag-stamp sa akin, no? Hindi ko naman sila papatayin.
buhay. Ayoko stamp eh. Ayun, mamamatay. Wala, full na yung buhay ko. Lalaki nga yun, lalabs. Yung Mio, sabi ko sa'yo eh. Lalaki yun eh. Eh di ba ano, yung ex niya mag-join daw siya kay ano? Ano ba yun? Sia ba yun? CYA? Sia ba yun? Ah, Sia! Nakinasing mga shortcut yan eh. Dana, pula naman buhay ko. Ano nang gagawin ko dito? Reset na naman. Stamp kasi, stamp. Stamp me. Ayan. Tawag nyo yung sa akin. Babae ba? Baka boyish. Hindi kaya? Ay, kung nga outfit na itong babae. Ito, 50. Kulay pink. DJ na ako sa'yo, lalabs. Ako mag... Ayun, dito na. Pagkakawa na sa'yo dito yung mga pambabae. Hindi makita yung iba. Iba kasi ditong aba ko, hindi ko kasi. Pero iba-iba yung animations na nakalagay. Ito ako yung yung ibang pambabae sobrang astig ng forma. Nilip ko na eh. So, alam. Oras na. Nakapag-ibot ka naman ang oras mo ah. Nakapag-ibot ka naman ang oras mo. Bakit anong oras na? Mag-aalas 12 na. Ano naman? Diba sabi mo di ka na mag-bukiyat? Oh. Wala. Gusto mo backread ako? Mahilig pa naman ako mag-backread. Ano? Oh, sige, mag-backread ako ha. Diba? Wait lang, mag-backread ako. Wait lang. Yung nag-sorry pa nga ako sa'yo nun eh, kasi ano? Kasi sabi mo, ano yan? Gusto mo sa akin sinabi ko sa'yo na ano? Hindi ka naman ata nung napagalitan eh, kasi ano? Dahil sa call natin, kaya nakakapag-yan. Hindi mo nag-sorry ako dito. Nako. Pas. Ako, layo na pala sila.
ito. Ito, wait lang. Okay. Ay, hindi ko pala sa tasa pala to. Ito ba yun? Yung iba ko, sabi ko, yung kasi magod sa laro. Ito, sabi mo, ito kasi di ko tayo nagsimula, sabi mo, I think kailangan ko na magsalamin. Yung blurry ng paningin ko sa pagmalayo. So sabi ko, yan kasi magod sa laro. Sabi mo, wow, excuse you, ikaw nga, magdamag, magod sa computer. Sabi mo, meron yun sa taas mo. Sa taas mo, dito na sa taas. Ang hanapin ko. Ano ba yun? Ano ba yun? Lintik na yan. Ang pakalayo. Pakina mukhang sa una pa yan ah. Ay saan pa yan ang pinaka... Basta. Ano ka? Bakit kala mo ba yung combo natin ang liliit? Anong Western Games? Hindi ako parang na. Ayun doon. Lang. Nung nakarating na ako sa ano, dinuro ko si Zeno. Ano ba yun? What? Hindi ko nakita. Ito nga. Ito. Oh, hindi yun. Dito yun sa ano, sa nag-teacher tayo, tapos binown ka ng, ng kulay blue skin, yung sabi ko, nag-brand out dito, malas, lakas ko kasi, wait lang, balik ako sa kalul. Sabi ko, yabang. Ito yun, sabi ko, Labs, nag-get ka na po ba? Ito yun, sabi mo, nasa school pa ako, sabi ko, sorry na Labs, kagabi, hindi na ako nakapag-on. Mamaya, kwento ko sa'yo kung bakit. Tapos, sabi mo, okay lang, maaga din ako natulog kagabi. Sabi ko, buti na lang, kala ko nag-antay kayo. Sabi mo, ang aga ko natulog. Sobrang late ko na kasi matulog nung nakaraan. Nung magkakal tayo sa'yo, yeah. Napupuyat na naman ako dahil sa'yo. Tapos sabi ko, pagalitan ka? Yes, ma. Umiyak. Hindi, sira yung mic, sira yung mic. Sira nga yung mic. Sira yung mic. Sira yung mic. Bias nga. Sira yung mic. Pagalitan nga, yes, maaga kami bubukas. Hindi, pero pinapatulog na ako nun. Bakit tumawa? Pero nakatawa dito na ako.
Kasi, kasi tumawa. Yung mic kasi yun, sira. Sira nga kasi yung mic. Kaya ganun, nagpuputol-putol. Doon mo yung mic. Yung mic nga kasi. Yung mic nga kasi yun. Hindi naman ang boses ko eh. Kailan ba ako pumiyo? Mic. Yung mic nga kasi, sira. Pumuputol-putol. Doon na nga ako, yan dito. Pero pinapatulog na ako doon. Tapos, sa lahat. Sabi ko wala eh. Sobrang gusto ko na makausap sa yung mic. Paano na nang pag wala ako? Eh di, sa ano, sabi niya, tagal na gusto ko na. Wala, ano na pala dito, drama. Tapos, yung mic nga kasi, hindi naman ako yun. Malay ko bang pipiyok yung mic? Ito, gusto. Yung mic nga kasi, yung pumipiyok. Mic nga kasi yun. Mic nga kasi yun. Hindi naman ako. Ay nga kasi mic napapaya ako eh. Papagrade nga din sa post ko. Tapos si Ray, nakakuha na ng ano eh. May ano na siya, standing niya lalabs. 300 plus na loss. 300 plus na loss. 1,000 plus na win. So, binatakan niya eh. Kaya magpatak na rin ako dito sa post ko. Maglalaro. Tapos kapag maglalaro lang tayo, mag-change screen. No? Patakan ko rin. Pero pag naka-on ka, syempre di ako maglalaro nito. May ibang lalaroin natin. Pag wala ka, lalaro. Hindi lang din tayo maglalaro ng ibang games. Bakit ba? Ano? Ano na? Ulitin mo na. Ano na yun? Ano nga? Look! Salita lang, tatamad ka pa. Dali nga. Pag natalo pa kita, talo pa nga siya. Talo pa siya. Ulo! Look! Wanit, delete. Sheesh. Ba? Gago ka, ano ka siya? Gago.
Wanit ulit puno, bobo, type 1. Thank you for the game. Round 2 ba? Round 2 ba? Round 2 na. Round 2 ata to. Eh, babawi daw siya. Basta nga. Ako. Wala gago, malakas to. Hindi tayo dito. Nice headless by God. Headless. Ito. Gago, malakas to. Gago, malakas. Kaya pag ganito yung animation na gamit, nahihirapan ako. Gago, makapunta ko. Restaurant mo pa ako. Serious game. Serious. Oh my God! Serious ba yun? Ako po ah. Tangina mo, walang tumama. Gago, walang tumatawa. Ano nangyari? Hindi naman ako masyado lang. Akin ang galaw ng ng retro. Akin ang galaw ng retro. Ang galaw ng katawan ng retro. Hello? Akin ang sali pa. Putang inang galaw ng retro. Kaya na madami naging retro dito eh. Kaya yung product nila. Napakagalaw ng retro. Palit nga ang animation. Isip pa ako. Meron. Palit ang animation dati. Ayaw umalis eh. Kasi yung mic pala, laging sira. Wait lang, papalagang matapit lang. Palit ang animation kasi. Ang call natin, kaya, Labs, ano magandang call na animation? Werewolf ba, ninja, bubbly, toy, mage, stylish, old school, zombie, or retro? Werewolf, no? Magandang call, pag natalon ako, tapos pag na-call na ako. Werewolf, no? Or ninja? Bubbly, bakit yung bubbly? Try ko kaya werewolf. Mage, tapos natry ko yung junkie. Mage na lang, gaya kay pa? Ang hirap niya kapulit. Kahit nalalamunan ko, my God, parang tuyong-tuyo. Parang bago. 1-0. Parang kahit hindi mo ng dupit, parang
shots. Gago ka ba? Jump pa rin. Oh my God! Nag-EFT, oh, naglalak na siya, oh. Gago, di bumari. Ay. Pumunta, kinanapunta lang sa score ko. Sabi ko, pinatago. Gago ka, waning ulo. Diba? Gago, waning ulo, 3-5. Nice beat. Nakakuha ba ako kanina naman? Ay, oo. Oo, ng point. Ano kalaban? Ay, no, kalaban. Ayaw nila ang kalaban. Daming nakapage, oh. Yes, sir. Bakit na, pawiyak mo nga ito. Malo kasi. Taki ang right mo yan. Ano ba? Tamaan. Taki na. Ay, bakit? Game na! Kasi mo kasi, taki na right mo dyan. Taki na, ang mga retro mo. Bakit ka ba? Yun. Gago. Tarito. Kasi nakabawi ako. Kaya ka na mag-AFK. Kaya nag-AFK pa nga. Ano, nabukas ka na ba ng ano mo? Lock mo? Kampal ko. Kill daw. Gago, nag-unto ng ano. Ay, gago ka. Wala. Wala. Wala ka, ano ba? Yan naman. Wow, 120, 115. Grabe.
Bago, basic. Ano ito? Headless ba ito? Description ba ito? Bago. Basic pa. Naka-core blocks pa. Naka-core blocks pa to. Naka-headless pa. Tapos ang bobo. Over shots. Bago bobo niya. Binulas ko ng baril. Taki na, nakaano pala siya. Gago, reset sila. 4-0. Oh my God, parang taksi naman to. Dagdag ka. Dagdag ka sa aking listahan. Gago, 5-1. Shush. Bukas naman din yun, eh. Bukas din dali na sasabay ako sa tayo. Pa. Oh, ano na. Mag-training ko ngayon ng TV ko. Tapos bukas, pag gising, wala rin naman yun. Hindi, pag ano mo na lang, gising mo na lang. Bukas na nga, bukas na. Ayun na, magtulog na rin ako. Isa. Dalawa. Tulo. Ako. Hindi ka tayo, hindi yun.
Diba? Malalaman mo ng sikreto ko ah. Malalaman mo ng sikreto ko sa Amy. Ah. Dala. Pag na-expert mo yung Amy ko, ako, dalawa na tayo ko. Anis. O ano. Hindi na pala Jackie. Kasi sila, yan yung page, mga alalay ko ng eto, pag ako nag-disconnect na, matulog ka na rin ha. Pag mamaya, pag mo ng busy sa cellphone, gising ka pa, tamo talaga. Hindi pa. Kung ano, malalaman mo. Hindi ka sumunod. You should. Sure yan ha. Kung ka na bukas na nakapuluhan ka. Bye-bye. Siguraduhin mo tutulog ka. Oo, ba't galit? Parang may masamang bala ka. Hindi na tawa. Tawa yan na. Alam ko ng tawa yan na. Kapag ikaw talaga. Pag disconnect ko, sa cellphone, gawin ko ng cellphone. Mag-on ako agad. Nakita ang naka-on. Ang nakabukas. Ang nakabukas, pag nakakababay na, on ka pa kami. Babay na. Siguraduhin mo ha. Tawa mo ha. Siguraduhin mo. Pag ikaw, nagsinungaling ka. Buwan pa ako later eh. Pag nakita ako sa kanila. Bye-bye. See you tomorrow. $23.25. Good night.